Hello everyone, this is jenessa.armecin again, and ngayon, i-share ko po sa inyo ang aking Christian Bullet Journal for 2021. So, ngayon, ang theme ko ay gusto ko maging committed ako kay Lord for the year 2021. So, pumili ako ng verse sa Psalms 37 verse 5. It says, "Commit your way to the Lord, trust in Him, and He will act." Kasi gusto kong commit lahat ng ways ko sa Kanya for 2021. So, disclaimer lang po sa ating bullet journal. Ito po ay pinakasimple lang dahil hindi ako artsy na tao. It's just a simple journal that keep your Christian life organized, and way din ito para ikaw ay maging closer kay Lord, at sana makatulong ito sa inyong bullet journal for 2021. Okay, let's get started. Yung nakikita nyo ay yung theme ko for 2021. So, first is month. Start tayo sa January. Hindi ko na sinali yung year at a glance ko dahil meron akong booklet na maliit lang for yearly activities ko. So, pumunta na ako sa January, at sa January meron akong ginawang calendar, as in so simple lang para ma-take down notes ko yung mga activities ko for the month of January. Para ma-organize ko ang thoughts ko, ma-organize ko kung anong Bible verses ang babasahin ko for that day, ano mga activities ko, like my life group, my Bible study. So next is my weeks. Ito ang week at a glance ko. Dito ko sinusulat yung mga activities ko for the week para ma-summarize ko kung ano yung mga dapat kong gawin for that week. Diyan, nakikita yung Mondays to Sundays, pero may isa dyan na sinusulat ko my reflection or Bible verses for that week. Importante na ma-take down notes mo yung ano yung mga activities or mga Bible verses or Bible reading plan na ginagawa mo for that day para organize lahat ang gagawin mo. So next is Thanksgiving. We must have a grateful heart with Jesus. Ginawa ko to na spread dahil gusto kong mag-give thanks kay Lord. Sinusulat ko. Although meron akong grateful journal, pero gusto kong isulat dito yung mga bagay na pinagpapasalamat ko kay Lord. So next is Bible memorization. So nag-hit ako ng at least 2 Bible verses na ma-memorize ko. At least 1 or 2 in a month. Goal ko talaga yun kasi hirap-hirap kong mag-memorize ng Bible. So ginawa ko to na spread para mag-goal ko na I have a Bible verse. Bali, meron akong Bible verses, at least 12 Bible verses in 1 year. So next is my spiritual goals. Spiritual goals for the month of January. Dahil meron akong mga goals na gusto kong i-hit. Kasi ngayon nag-handle ako ng life group and meron akong Bible study, and hinihit ko talaga na dumami ko niya at mabaptize sila at ma-receive nila si Lord as their personal Lord and Savior. Yun talaga ang mga spiritual goals ko, na maging fruitful pa ako for the year 2021. Next is prayer request. So, ngayon, ang dami-daming nag-chat sa akin na gusto nilang magpapa-pray sa ganito, ganyan. So, in-include ko tong spread na to for prayer request sa ibang tao at sa aking sarili. It's a way na hindi ko makalimutan yung mga prayer request nila. At kung ito, ang sarap lang na meron ka matulungan ng mga tao through prayers. Pinagdadasal mo ang kanilang winning moment. Yun. Let's pray for one another, because the more we pray, the more na pakikinggan nyo ng Lord. The more na maraming nagpipray, pinapakikinggan na yun ng Lord. At ito rin ang way na maging strengthen yung relationship mo kay Lord. So next is my learnings and reflection for that week, for that day. So sinusulat ko yung mga reflection, yung mga natutunan ko, yung mga Bible verses na umantik sa puso ko, yung grabing nangungusap yung mga
words ni Lord sa akin, isinusulat ko para hindi ko yun makalimutan. Walang power ang ating mind. So, sinusulat ko sa aking bullet journal. So, next is my Bible reading plan. Sa ngayon, tapos na ako for New Testament. Dahil one of my goals na tapusin na basahin ang Bible. Kaya meron akong reading plan dito. Sinulat ko na lang para madali ko lang i-check, i-mark yung mga books na nabasa ko. So, next is my Bible reading guide. So, yung guide ko is I'm using Impequa. That's message, promise, command, and warning ni Lord. So, yung green is yung message ni Lord para sa akin. Yung yellow is yung promises ni Lord para sa akin. Yung orange is ang command ni Lord at yung red or pink is ang warning Lord para sa akin. So lastly is ang inspiration dahil ang hilig-hilig ko magsulat ng mga Bible verses na nakapag-motivate sa akin, nakapag-i-inspire sa akin para to live my life to the fullest. And yun na ang ating Christian bullet journal. Sana meron kayong natutunan sa bullet journal natin. At for always watching me, thank you for always supporting me and my channel, and always remember that Jesus loves you. And I'm hoping that for the year 2021, maging strengthen mo yung relationship mo kay Lord. Salamat and thanks for watching. See you on my next vlog. God bless and bye-bye everyone!